Tampok ang likha ng mga kabataan at emerging artists sa pagbubukas ng group exhibition na ID nitong February 21 sa 1159 Creative Space. Bukas ang exhibit hanggang February 27. Binubuo ni Chan Alvarez ang palabas na naglalayong bigyang pugay ang bagong henerasyon ng mga alagad ng sining. Kabilang sa mga kalahok, sina Jessica Julia Carino, Lloyd Dacayanan, Vifex Jeffrey Gabatin, Gold Manuel, Trinidad Madrid, Catherine Gantan Niwane, Chelsea Avenpan, Chris Pan, Camille Pingul, Mary Ann Reyes, Ron Salazar, Art Sumalde, Jasha Tolentino at Marinel Tunol. Yung importansya niya is yung artist nakakalabas sa bahay. I mean, yung work niya, hindi na lang siya nagiging personal. So it's for everybody na siya. Kung sino makakita, sino makaintindi, sino maka-appreciate. So, ayun, na hindi na lang nakakita yung artist. Mga artist na lang yung nanayan or sino man. Yung i-share mo lang yung tanong nararamdaman mo. Napapag-usapan yung anong gusto mong pag-usapan. Natatakel yung either issue or feelings or certain topics na gusto mong i-raise publicly. Siyempre po, as a Kapampangan, I feel very proud of them. Lalo na they're also people that I know. Parang I also work in marketing po kasi, and one of our clients po, we really want to showcase Kapampangan art and Kapampangan culture and champion Kapampangan artists. Ibinida rin ng Kabalen Visual Storyteller at the Outstanding Fernandino Awardee Gerald Gloton ang kanyang mga obra na nasa kategorya ng mixed media. It feels actually great because we are given the chance and the opportunity by, of course, our curator, Chan Alvarez, to showcase hindi lang sa provincial level, kundi sa national level, actually, sa Makati. We are very much honored and we are very much grateful to everyone who supported and who are continuously supporting us artists. Kasi nga, actually, nag-start ako as an editorial cartoonist and then shifted to photography. And now going back to mixed media and painting, which is actually one of my passion din. Ipinaliwanag ni Alvarez ang konsepto ng ID ni Sigmund Freud at ang pananaw ni Stuart Hall na ang identity ay patuloy na hinuhubog at nabubuo sa loob ng representasyon. Nagpasalamat naman si Frederick Epistola at ang board ng 1159 Creative Space sa patuloy na suporta ng komunidad at sa pagtangkilik sa mga creatives. So, part siya itong art creatives na sila yung nag-invest ng oras at sometimes yung pera para tuloy na bukas namin na bigyan ng chance yung mga bagong artists. Kasi alam natin na napakahirap pumanap sa traditional galleries na kung wala kang track record or wala kang ipagmamanapit experience. So, 1159 Art Show Philippines ay open para sa mga bagong artists. This is Patricia Mamangon on the spot.